Okay, welcome sa YouTube channel ko, Ask Aaron. Kung meron din kayong mga request na gusto nyong matutunan na kanta, comment nyo lang. Tuturo ko ngayon sa inyo, Make It With You by Bread na kinanta rin ng Ben&Ben. Ang mga gagamitin natin na chords muna is, simula tayo, A over B, F sharp minor 11, E major 7, G sharp minor, at C sharp. Puro bar chord siya. Medyo mahirap siya lalo sa beginner na ngayon pa lang nag-aaral ng maggitara, pero pag natugtog niya naman siya, sulit naman dahil kahit mahirap siya, napakaganda ng kanta. Ito na yung intro niya. Bali, ang strum niya sa intro, pa isa-isa lang siya. Ganun lang. Isang baba lang. Pakita ko sa inyo. Ang chords niya is E major 7 yung una, E major 7, F sharp minor 11. Dalawang ulit lang. Ayan. Yun yung intro niya. Sa verse 1 naman tayo. Ganito siya tugtugin. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Yun, ganun siya. Then, I may be climbing on rainbows. A siya, A. Climbing on rainbows. E major 7. Tapos F sharp minor 11. But baby, here goes. Okay, ganito siya pagbibilis. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? I may be climbing on rainbows, but baby, here goes. A over B. A over B. After nung first verse na yun, yung second verse niya may strumming na. Ang strumming pattern niya naman is down, up, down, down, up, down, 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 up, down, down, up, down, down. Ayan, ganyan na siya. Down, up, down, down, up, down, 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 up, down, down, up, down, down. Ayan. Second verse, gano'n na siya. Pakita ko sa inyo kung paano. Dreams there for those who sleep, for those to keep. Tapos, refrain 2. Na part, ganito siya. Bali, ang chords niya A, E major 7, F sharp minor 11, tapos A over B. Bali, medyo mabilis na siya. Ito siya, yung mabilis na part. Yan, isa pa. Okay. Then, punta na tayo sa third verse. Ito yung chords niya. Ganun pa rin yung chords niya. E major 7 pa rin. Ito siya. Oh, you don't know me well. In every little thing, only time will tell. If you believe the things that I do, and we'll see true. Mamaya tuturo ko
sa inyo kung paano yung mga singit-singit niya, mga licks niya, lead, yung sa bass niya, tsaka yung tayo sa third verse. Life can be short or long. Love can be right or wrong. If I chose to run like to help me through, I wanna make it with you. Pasok sa adlib, ganito lang din yung chords niya, parang sa verse lang din. Ang magbabago lang sa kanya yun dito eh. Kaya rin yung adlib na balik ulit sa baby, you know that dreams there for those who sleep. Love is for us to dream. And if I chose to run and like to help me through, I wanna make it with you. Tapos, I really think that we could make it work. Outro. Yung ending niya, ganito na. Yun. Doon na yung ending niya. Bali, tapos na tayo sa mga chords. Dito naman tayo sa mga singit-singit niya. Ito yun. Sa C sharp, sa C sharp, ganito siya. May bend lang siya. Doon lang din yung pattern niya sa C sharp. Kung saan yung pinipindot niya, doon lang din kakalabit. A over B. I wanna make it with you. Bawat singit ng verse niya, pwede niyo rin siya lagyan ng gano'n. Bawat dreams that for those who stay. Yung isa pa yung dito sa tapos ito ganun lang siya. Kung meron din kayong mga request na gusto nyong matutunan na kanta, comment nyo lang at i-upload natin. Please subscribe.